Hello mga Lods, welcome back to my channel. So nandito na naman tayo uli mga Lods para sisilip sa Social Blade website, no? So lagi kong sinasabi na ang Social Blade website ay isang public website na kahit sino pwede makapag-open para masilip yung mga estimated salary ng ating mga iniidolong YouTuber, vlogger or influencer, no? So kung bago pa kayo sa aking channel mga Lods, paki-click muna ng subscribe and then syempre paki-post na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa ating video, no? So nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Although hindi man tayo perfect sa pananalita at din sa pag-i-edit, na dyan pa rin kayo full support, no? So sana huwag nyo akong bitawan hanggang gumanda pa ang aking channel, no? So ingat kayo palagi dyan and God bless. So ano pa ba ang hinintay natin mga Lods? Ito na! So mga Lods, yung sisilipin nating estimated salary ngayon walang iba kundi kay Hana, dalagang probinsyana, no? So ang content niya mga Lods is about province life, no? So silipin niyo ang kanyang channel kung interesting kayo sa mga ganong content mga Lods, no? And then ngayon si Hana mga Lods ay mayroong upload videos na siya na 618, no? And then sa kanyang subscriber mayroon na siyang 120,000, no? So sa video views naman niya ngayon mga Lods, mayroon na siyang 17,498,710, no? So ang kanyang country mga Lods, naka-blank pa, pero alam naman natin na isa siyang Pilipina, no? And then sa kanyang channel type is people, no? Yung account naman niya mga Lods, ginawa ito noong November 25, 2020, no? And then sa kanyang total grade naman mga Lods, nakakuha siya ng letter B, no? So doon naman sa kanyang Social Blade rank mga Lods, nasa 316,859 naman siya, no? And then sa kanyang subscriber rank, nasa 2,253 naman siya, no? So doon naman sa kanyang video views rank mga Lods, nasa 548,985 naman siya, no? So doon naman sa kanyang country rank mga Lods, same pa rin, naka-blank din siya, no? And then sa kanyang people rank naman mga Lods, nasa 1,650 naman siya, no? So, nakita na natin yung kanyang ranking mga Lods. Silipin naman natin yung kanyang last 30 days na subscriber. So, nakakuha siya ng 3K, no? Ang kinaganda nito mga Lods kasi umangat siya ng 100.0%, no? Ibig sabihin na mas maganda ang kanyang akyat ng subscriber compared sa mga nakaraan niyang buwan, no? So, doon naman tayo sa kanyang video views in the last 30 days. Nakakuha siya ng 849.264k views, no? And then, maganda rin siya mga Lods kasi umangat siya ng 21.2%, no? So, nakita na natin yung kanyang ranking and then, yung views and then, yung kanyang subscriber in the last 30 days. So, silipin naman natin yung kanyang daily summary, no? So, simple mga Lods, unahin natin yung kanyang subscriber. So, nakikita ko rito, may dalawang araw siya na umangat, no? Sa kanyang subscriber na yon yung July 9, no? Umangat siya ng 1K. Tapos, nasundan ulit ng July 16, umangat ulit siya ng 1K, no? So, yan lang ang araw mga Lods na umangat. So, umabot ang kanyang subscriber ngayon na 120,000, no? So, doon naman sa kanyang views mga Lods, mayroon siyang tatlong araw na hindi umangat. Yung mga araw na yon is yung July 12, tapos July 18, and then yung last is yung July 21, no? So, yung mga araw na yon yung hindi umangat ang kanyang views mga Lods, no? So, sa mga araw naman na umaangat, is yung July 8, umangat siya ng 69,000, no? Tapos, July 9, 32,000, and then, pagdating ng July 10, 31,000, tapos, pagdating ng July 11, 36,000, no? So, yung pinakamalaki niya mga Lods dito, yung nakikita ko is yung July 13, no? Umabot ng 76,000, no? So, hindi man ganun kalaki ang akyat ng kanyang views. Pero ibig sabihin, mas maganda pa rin to compare sa nakaraan niyang buwan kasi mas umangat yung kanyang percentage ng 21.2%, no? So, doon naman sa kanyang earning mga Lods, sa kanyang daily summary. So, tingnan natin yung July 8, no? So, sa low estimated niya, nakakuha siya ng $17, no? And then, sa high estimated naman niya, nakakuha siya ng $279, no? So, ang mga yan mga Lods is ano lang yan, daily summary. Mas maganda silipin natin yung naka-round off na, no? From daily, weekly, and monthly. Para malaman na natin kung magkano ng estimated salary ni Hana, dalagang probinsyana dito sa
YouTube, no? So, unahin muna natin mga lords yung kanyang daily average, no? So, sa kanyang daily subscriber, nakakuha siya ng 100, no? And then, sa kanyang views, nakakuha siya ng 28,309, no? So, doon naman sa kanyang daily low estimated ng kanyang earning, nakakuha siya ng $7, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 385, no? And then, doon naman sa kanyang daily low, daily high estimated, nakakuha siya ng $113, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 6,215, no? So, yan mga lords, ang kanyang daily average. So, pupunta naman tayo sa kanyang weekly average, no? So, sa weekly subscriber niya mga lords, nakakuha siya ng 700, no? And then, sa kanyang views, nakakuha siya ng 198,163, no? So, doon naman sa kanyang weekly low estimated ng kanyang earning, nakakuha siya ng $50, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 2,750, no? And then, doon naman sa kanyang weekly high estimated ng kanyang earning, nakakuha siya ng $793, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 43,615, no? So, yan naman mga lords, ang kanyang weekly average. So, punta naman tayo sa kanyang monthly average, no? So, sa monthly subscriber niya mga lords na nabanggit natin kanina, nakakuha siya ng 3K, no? And then, sa kanyang views, nakakuha siya ng 849,264, no? So, doon naman sa kanyang monthly low estimated ng kanyang earning, nakakuha siya ng $212, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 11,660, no? And then, doon naman sa kanyang monthly high estimated ng kanyang earning, nakakuha siya ng $3,400, no? So, times natin sa 55, mayroon siyang 187,000, no? So, yun naman mga lords, ang kanyang monthly average, no? So, yung nababanggit ko rito mga lords, naririnig o nakikita nyo is pawang estimated lamang. Nakabase lang tayo sa Social Blade website na isang public website. Kahit sino pwede makapag-open para ma-double check yung mga estimated salary ng ating mga iniidolong YouTuber, vlogger, or influencer, no? So mga lords, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, pakiclick nyo muna ng subscribe natin. And then syempre, pakipost na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa ating video, no? And then, yung mga nagaganap na yan mga lords is laging natutupad yung low estimated. Kasi nga, hindi natin kayang i-demand sa ating mga viewers na don't skip the ads, no? So, hindi maiwasan yan. Pero mga lords na yan, mga nangyari yung low estimated na yan, pwede pa rin maging times 2, times 3, or maging times 4 kapag ang isang vlogger ay nakapag-viral ng kanilang video, no? So, hanggang dito lang mga lords. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Ingat kayo palagi and God bless. And then, see you on my next video.